Diyos ko. Sakit yun. Pangit ang buhok ko ngayon, oy. Sa mood. Walang pumasok. Yan, Holito. Mingiram shoutout. Good morning, Ma'am Host. Merry Christmas. Advance Happy New Year. Ayan. Advance Happy New Year po, lalabs. Holito. Mingiram shoutout. Napatay, hindi pala ako nag-ano. Sorry. Ayan, barista Minglab shoutout. Barista manager, Aguy. Late na ako nag-open mga lalabs. Late na. Pay ang New Year namin dito sa Cebu, Ma'am Host. Wawa naman kayo. Binagyo ba kayo? Ano kayo ng bagyo? Natamaan? Kumusta baby love? Ayan. Okay lang po. Ay. Ayan, Kuya Jumong, good morning. Minglab shoutout naman dyan. Kuya Jumong. Kuya Jumong, kagigising mo lang. Naantok ka pa. Patamsak, Ma'am Host. Sige po. Tamsakan natin yan. Ayan, late. Late na ako nag-open ba? Nagluto kasi ako ngayon eh. Nagluto ako, naghugas ng plato, nagsaing, nagkumain. Ang dami nating ginawang. Kaya late ako saglit. Dapat kanina pa akong 1:30 nag-start eh. 1:30, 5:30 sa Pinas. Ay. Let's tuloy tayo mga lalabs na yun. Ito padamnak. Sige po. Padayon vlogs. Ayan. Padayon lalas. Mga love shoutout. Padayon. Ayan. Ayan. Padayon. Meron ka ng jacket lalabs. Padayon lalas. Mga love shoutout. Padayon. Ayan. Medyo mo. Huwag kang antukin dyan. Uy. Ayan o po. Buong Cebu po tinamaan ni Odette. Grabe no. Oo naman. Masira yung bahay nyo. Lakas ba ng ano ko ng sound? Tingnan natin yan. Ano ba yung sound?
Gawin lang natin tong 1. Ayan ba na lang pala. Ayan, Leo dito. May love shoutout. Ayan. Kawawa naman kayo. Paskong Pasko na may bagyo. Grabe naman talaga eh. Wait lang lalabs. Sino ba yung nagpapatamsak si Ulieto? Wait lang po ah. May binuksan ko yung isang computer ko. Say thank you. Salamat daw. Yan, J-Monets. Yo, thank you so much naman dyan. Yahoo! Mag-love shoutout, J-Monets. Ayan. Misita naman ako na J-Monets. Kumusta naman dyan? Ayan. Tamsak host, Merry Christmas Advance, Happy New Year. Maraming salamat po. Maraming salamat pa. Ayan. Open ko lang. Wait lang, ulit. Huwag kong malis. Wait lang. Bubukas ko lang kasi. Ayan, Yahoo. Mag-love shoutout sa mga taong lang dyan. Ayan. Kumusta kayo dyan mga lalabs? Na-miss nyo ba si host? Na-miss nyo ba ako? Ayan. Anong kinain mo, host? Tuyo. Tuyo yun lalabs. Yung kasamahan ko dun sa trabaho ba? Nagpapautang ng tuyo. Tapos nangutang ako. Sprinito ko. Siyempre pagdating ko nagugas ako ng plato. Nagsaing. Kaya late na ako mga pihitan, host. Sige po pa. Magkape ka lang dyan. Ayan. Natapos ko lang kuya yung kumain ah. Ayan, Julieto. Tapos ko lang sarap kaya tapos gumawa ako ng Hindi lang. Pahinga naman yun kuya Jong Uswada. Hello po, may new videos po. Ayan. Waray nung ini, mga love shoutout. Host na uwagon at igat-igat ang uragon sa amin. Samar. Umbutoy. Yung mix vlog, mga love shoutout. Ayan. Ay, kuya Jomong. Yan, Hulito. Yan, Hulito, tamsak. Sak. May kinikwento ko, gumawa pala ako kuya Jomong ng sausawan na suka. Nilagyan ko ng sili. Tapos konting asukal sa kabawang. Sarap-sarap ng kain ko. Sabi ko ayaw kumain ng madami kasi gabi. Yan, Julieto, natamsakan na kita. Yan, mag-love shoutout naman sa mga nandito. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ang uragon sa Masbati at sa Marmalibog. Hoy, hindi yun totoo. Kahit naman sino malibog, ikaw malibog ka rin eh. Hindi yun totoo. Oy, grabe naman kayo. Jowdy 36, mag-love shoutout. Ayan. Huwag kalimutan ng aking member na si Kiana, mga lalabs. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Life, mag-love shoutout. Life. Ayan. Life lalabs. Ayan. Uli ito. Ayan. Dinikit mo yung main mo sa akin. Dikit ko yung main ko sa'yo ha. Hindi ko kung nakadikit ako sa'yo. Wait lang. Uy, hindi ako malibog. Hindi yan totoo lalabs. Kasabihan lang yan. Ayan, life nagbaba ng kanyang bahay. Ikaw sino ba yan? Waray ini. Ayan, Julieto, dikit pala ako sa'yo. Sa aking main pala. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Maglablaban dyan, maglablaban. Huwag niyong kalimutang dikitan si host.
tamsakan, ayan. Tamsak lang mga lalabs, tusok lang, sapat na, ayan. Ang kasabihan mga sa Bicolano, mga parakito sa gadanwa. Hoy, huwag kang mga asal, ikaw naman, ikagaga naman yan. From vlog, good morning. Waray nun ini. Hoy, hindi naman totoo yan eh. Hindi totoo lalabs, hoy. Lalabs, hindi man yan totoo, hoy. Chismis lang yan, tang. Nahingot naman yan eh. Chismis lang yan, yan totoo. Chismis lang yan. Aron vlog, good morning. Ayan, from Kuya Jumong. Hindi, haggard tuloy ako ngayon, Kuya Jumong. Kasi nagmamantika pa yung mukha ko sa mga talsik ng mantika. Nagprito ako ng isda. Ayan, Dark Knight, mega love shoutout. Dark Knight TV channel, ayan. May jacket ka na, Dark Knight? Hindi totoo, masubukan nga yan. Hindi nga totoo yun, Kuya Jumong. Nagulo tuloy yung buhok ko, tingnan mo. Nagulo tuloy yung buhok ko. Yan, nagulo tuloy yung buhok ko. Ayan, Dark Knight, ayan. Good morning, Bongs World, ayan. Mega love shoutout, Bongs World TV, ayan. Kumusta naman kayong lahat dyan mga lalabs, ayan. Wala love sauce, baby pa. Ay, baby pa pala. Ano ba yung mga baby dyan? Ang lakas ng talsikos, ingat ka po. Medyo mong yung talsik niya masakit sa balat, uy. Uy, ka talaga Kuya Jumong. Sino ba yung malit yung bahay? Si palabas baby pa daw, ayan. Sige, mag-pin muna tayo. Sino ba yung mga Michael Rocha, may love shoutout? Ayan. Jumong good morning. Ayan. Kuya Jumong good morning daw. Lakas daw ng talsik. Ingat. Ang butoy. Agad tuloy ako ngayon. Ayan. Dahil sa tilamsik ng mantika, Kuya Jumong. Medyo pagod ako ngayon kasi alam mo yung madaming tao ngayon sa mall. Michael, good morning from Bongs World. Ayan. Daming tao ngayon sa mall. Kasi sahod ng mga ngayon, mga lokal. Ayan, Dalia, may galab shoutout. Dalia. Ayan, Michael Rocha, Bongs Good. Ayan, Bongs Good. Ayan mga lalab, sabi ni huwag kalimutan yung aking member na si Kino. Ayan. Oo, kakapagod talaga yun. Oo, dami ang tao. Kaya Jumong kung ano naman yung sinasabi na kapagod eh. Ayan, Michael lang ba ng bahay? Michael OTW from Bongs World. Ayan. Dark Knight channel. Ayan. Eurodong tamsak ko. Salamat sa patamsak naman dyan, lalabs. Ayan. Dali ay OTW from Ron Vlog. Ayan, Nilmar. May kalab shoutout. Medyo haggard tayo ngayon, lalabs. Pagod si host. Ayan. Nung isang gabi hindi ako nag-LS kasi pagod nga. Madami kasing customer sa mall, mga lalabs. Dating ko dito, na ako eh. Pagod, magluluto pa ako. Kasi hindi pwedeng hindi magluto kasi kailangan natin kumain. Hindi nga lalabs.
Nagpahinga lang ako kasi ang pagod ba. Ayan, Michael Dan, tamsak coming live mo, idol. Ayan. Tamsak na daw, Michael. Ayan, ulit at tagpasan. Nagbaba ng bahay. Ayan. Talia, hello. Ayan. Dark Knight Dan, pulpak sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan. Ayan, Dalia nagbaba ng kanyang bahay. Hero daw nagbaba ng bahay. Ayan, Dalia nagbaba ng bahay, mga lala. Dalia. Ayan. Sugo nga itong mic ko. Laki pa ng damit ko. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd, mga lalag. Ayan. Yan, Iordo, nagbaba ng home. Madaling araw ba dyan? Bumubulong ka na naman eh. Madaling araw dito, lalabs. 2:23 ng madaling araw. Boss, pasilip, baka di mo nakita anak kong makulit. May anak ka na ba? Medyo mo. Iting ko, silipin ko nga, Kuya mo. Iordo, madaling araw dito, lalabs. Baka may tulog. Pag ganitong oras may tulog. Pag nakauwi na ako ng Pilipinas, sisigaw na ako. Ayan. Jumong, good morning. Ayan. Si Farmer. Ayan, Dark Knight. Nakapin si Dark Knight, mga lalap-palaplab naman. Ayan. Mahina lang talaga yung voice ko, mga lalaps. Ayan, Michael nang baba ng kanyang bahay. Kaya Jumong. Ayan pala yung baby mo, Kuya Jumong. Wow, ang gwapo naman, uy. Ayan. Ayan pala yung baby mo. Ayan, nakita ko na yung baby mo. Kuya Jumong, ayan. Ulito tadpasan viral. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan yung baby ni Kuya Jumong. Kamukha mo siya, Kuya Jumong. May lang pala yung video mo. Dan tamsak sa'yo, Jose. Maraming salamat naman, lalab. Ayan. Michael Rocha nagbaba ng bahay. Ayan. Basta mga lalab, kung naghahanap kayo ng host na bumubulong, punta lang kayo sa akin. Yung host na bumubulong, okay? Aliensky Vlog. Ala, Kuya Jumong, Juhan. Ayan, morning, Miss Bulong, and to all. Ayan. Ayan, Michael. Mikasha, may love shout out. Tinatawanan naman ako ni Mikasha. Ayan, Kuya Jumong, dinikit ko na si Bigolana sa'yo, yung binaba mong bahay. Naawa nga ako sa anak ko, friend, nagmana sa akin yung ilong. Huwag kang maawa, ganun talaga yung ano mo, yung gents, ano ba yun? Gents? Ang talon to. Yun talaga yung lahi mo, Kuya Jumong eh. Pag nagkapira ka, paano mo na lang retoke? Ayan, Jumong, yan, Mikasha Kusin, may galab shoutout naman yan. Nangaasar yung mga tao dito eh, oh. Ayan, Jumong Dan from Dark Knight. Yan, Kuya Jumong, punta ko doon sa aking main. Yan, Lolomar, may galab shoutout, Lolomar, ayan. Ayan, Lolomar, meron ka na pong jacket. Lolomar, tamsak, salamat po sa patamsak. Salamat po sa patamsak, Michael Ioro Dance, ayan. Isang dikit na po, pasuklian naman po, ayan, from Bong's World, ayan. Dark Knight Dan from Michael. Mga lalas, sana maintindihan nyo yung aking boses na bumubulong. Shout out os. Ayan, salamat sa pa-shout out naman, Lolomar. Ayan. Yung host na bumubulong, ayan. Lap trip, enjoy, ayan. From Bong's World, ayan.
Ayan, bongs done from Michael. Ayan, nasa na ba si Nilmar Lalabs? Natulog na naman si Nilmar. Ayan, Bikasha, good morning from Jumong. Ayan, Mikasha Kusin. Ayan, Dark Knight TV. Ayan, channel Bongs World TV at iba pa. Ayan, tusukin lang natin si lakas ang ingay yan. Gusto ko yung mga tusok na yun mga lalabs. Tusok lang sa akin, sapat na. Masaya na ako sa mga tusok nyo. Ayan, tusok lang mga lalabs. Ayan, ayan, Mike Lerocha nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan, bongs dan pasukli po from Lolomar. Ayan, Jumong. Ayan, pa smile pa si Mikasha. Medyo agad ako ngayon lalabs. Tingnan mo yung itsura ko ngayon. Lolomar, nagbaba ng bahay. Lolomar. Ayan, ayan mga lalabs, 8 million in the house. May galab shout out. Na-miss nyo ba ako mga lalabs? Wala ako kagabi. Ay kahapon pala. Ayan, Lolomar, nagbaba ng bahay si Lolomar mga lalabs. Saang banda gusto mong matusok, Miss Bulong? Ayan, nandiyan lang ako sa baba. Sa baba ba? Ganon. Hoy, sa baba. Tusukin mo sa baba. Ayan, oh, sweet naman ang boses mo. Ayan, thank you naman dyan, Lolomar. Thank you naman po dyan. Ayan, Michael Rocha nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dan sa'yo hulito tas. Ayan, dan sa'yo hulito from Nilmar. Ayan, hulito, pabalikan na lang po si Nilmar Lalabs. Ayan, my goodness, sa baba. Hoy, diba sa baba ng video may thumbs up? Tusukin mo yung doon. Uy, Jumong dan from Michael Rocha. Oh my god, si Mikasha. Diba sa baba ng ng video ko merong nakaganon, thumbs down. Tusukin mo yun doon. Ayokong tumawa ng malakas kasi may tulog dito. Diyos ko naman eh. Si Mikasha talaga. Sa baba ang tusok kaos, guys. Diba sa baba ng video may thumbs up? Sukin nyo yan dyan. Uy, bawal tumawa ng malakas mga lalabs. Aga-agaos nagpapagalpak na naman ako. Kadyo mo. Uy, pag tumawa pa naman ako, ang laki ng bunganga ko. Uy. Oh my god. Talaga to si Mikasha sa kasi kaya Jumo. Uy, baka balibagan ako ng ko katabi ditong bahay. Oh my god. Uy, tusok pa more. Uy. Gusto ko nang uminom ng tubig. Ayan, SSCTV, mag-love shoutout. Ayan. Ken Russell, ayan. Sige, game, haha. Kuya Bong, mamayang gabi meron, ayan.
tusukin niyo daw si Kuya Jung, magtusukan na lang ngayon. Tumusok ko kagabi, tumusok ko ng barbecue. May tinusok pala si Mikasa kagabi. Nag-barbecue. Di na ako makahinga. Ang hirap, pigilan yung tawa. Ayan, nandiyan pala si Ken Russell. Ayan. Oo, tumusok ako, Miss Bulong, kaya di ako naka-live. Hindi kasi ako nang isda kahapon, tinamad ako eh. Kasi yung panay kain man si Lulu eh. Kasi nakaano na ako eh, magtutuki na ako eh. Kinain na naman yung 90. Kinrasel OTW from Jumong. Ayan, Jumong nagbaba ng bahay. May kasya tumusok din ako, wala ka eh. Uy, ayan si Nilmar nagbaba ng bahay. Ayan, si Bicolan ng Oragon mga lalab. Patamsak naman si Bicolan ng Oragon. Di tuloy ako makapokus. Uy. Katusok ko lang kagabi tapos magpapatusok ka ngayon sa baba mismo. Di ba? Di ba sa baba ng kung may dyan, may tinutusok ng video, di ba? Magtusukan na lang tayong lahat ng masaya. Kina Russell, Leo Didi Todo nagbaba ng bahay. Ayan, Ken Russell dan Pulpak, my friend from Jumong. Ayan. Ayan. Bakit nakanganga pa? Sobrang tulog. Si Kuya Jumong sinimulan kasi ito ni Kuya Jumong eh. Ayan, Michael nagbaba ng mali-mali lang tuloy yung basa ko. Ayan, Michael Roche OTW from Ron Vlog. Padikitan naman si Kian naman, hindi na ako makapokus kay Mikasha. Ayan, Ron Vlog nagbaba ng bahay. Ito patusok po. Mikasha, off mo ba? Nilmar, dating dikit wala ka pa palang new upload. Ayan. Ayan, patusok naman si Mikasha. Mga lalabs. Ayan, Nilmar. Wala pa Jumong. Ayan. Ayan, Host W, tusok kita uli. Ayan, salamat naman sa patusok dyan. Ayan, Michael Mikasha dan from Michael. Ayan. Work po, Miss Bulong. Ayan. Baka mahuli ka ng amo mo dyan.
Ayan, may lurot siya ng kalimbang ko na bahay mo, parang Ron Vlog. Ayan. Ayan, Michael Rocha, nakalimbang ko na bahay mo. May bakas pa, parang Ron Vlog. Ron Vlog tutusukin nakita. Yan, Ron Vlog tutusukin ka na daw ni Bong's World. Aha, kaya Bong, nakakangapa sa sarap, my goodness. Aray ko. Nangaray tuloy ako. Diyos ko, Panginoon ko. Ayan, Rina, mega love shoutout, Rina. Ayan. Salamat naman dyan, Rina. Ayan, jakitan ko nga yan. Si Irene TV ata to si Madam mo. Ayan yung upload from Pudi Eats. Ayan. Bong's bahay mo from Ron Vlog. Ayan. Oh my God, ang hirap magpigil ng tawa. Was dating tusok. Ayan. Ayan, nadabulusan ng kapin. Ayan. Ayan, ano to si Irene TV to. Alam ko yung picture ni Madam. Ayan. Was mukhang sukan ito maghapon ah. Nagtusukan ka gabi. Dandahan lang tusok kayo guys. Naaray si Hus. Sabay-sabay niyo akong tinutusok dyan eh. Ayan. Lap trip, enjoy. Ayan. Ang hirap magpigil ng tawa, alam niyo yun. Hahahos, ayan. Ayan si Rina B, ano to si Irene TV to eh. Ayan. Ayan po, it's OTW po, ayan. Parang nagutom tuloy ako sa sukan na pinag-uusapan na to. Nagutom ako uli. Ayan, Ken Russell, nakasupport. Umalis na ata si Mikasha. Yan mga nalapalablab naman si Junaski, yung binababa po ni Nightbot. Ayan. Ayan, Rina B, nagawa ng kanyang bahay mga lalab. Si Rina B, ayan. Ano dito si Rina B? Tingnan ko. Si ano to, Irene TV to eh. Ay, hindi. Siya lang yung nagbababa pero iba yung binababa niya. Si Mysterious Guy to. Yung binababa niya. Corona, babay na. Ayan. RN Elos Vlog, mega love shout out. Ayan. Ayan, nasa bahay ako, Madam Rina, na binababa mong bahay. Ayan. Kay Mysterious Guy ba to? Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalap na si Kino. Ayan. Food It's Done, full pack sa'yo kaibigan. From Kuya Jumong. Ayan. Dan sa'yo Food Eats, pasokli po from Nelmar. Ayan. Ayan, Food Eats. Pasokli na lang po si Nelmar Lalabs. Ayan. Ay, naalala ko yung sinabi ni Mikasha. Tatawa ko baka mamaya nito mapaginipan ko. Ayan.
Ron Vlog, ayan. Sangang dikit na po, pasuklian naman po, Love Trip Enjoy, ayan, from Bongs World, ayan. Ayan, Rina Bidan, pasok din na lang from Lolo Mar, ayan. Pulwats Kuya Bong from Mikasha Kusina, ayan. Dan sa Nakapin, ayan. Dan daw sa Nakapin. Rina B, ayan. Punta ako sa bahay niya, Rina B. Ayan, Bongs World, sa bahay mo ako, Bongs World. Bigyan kita ng dalawa. Ayan, Brandly Gaming, may FB page, tamsak dikit, migalap shoutout. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket. Brandly Gaming, ayan. Ayan, thanks Ailinski. Ayan, sa bahay mo ako, Bongs World. Ayan, Lulumar, nagbuha ng bahay. Ayan. Nakalimbang ko na bahay mo, may bakas pa. Ayan, from Ron Vlog. Salamat po sa pa-jacket nyo. Ayan, from Brinley. Ay, okay lang po. Ayan. Richard Canada, may love shoutout. Richard Canada, ayan. May jacket ka na po, Richard Canada, ayan. Dan sa'yo, Rina B, from Nilmar, ayan. Sa Nakapin po, ayan, from Ron Vlog, ayan. Ayan, Richard Canada, meron ka na pong jacket. Ayan, palablab naman si Hoss, sabi niya, ayan. Para OTW from Ron Vlog, ayan. Nilmar nagbaba ng bahay, ayan. Lulumar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Burnley Gaming, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. The Mix Page, tamsak, ayan. Salamat po sa patamsak naman dyan, The Mix Page. Ayan, Lulumar, ay Bongs World. Ayan. Nadikit ko na, 3 minutes lang para tatapusin ko to. Ayan, Bongs World. Patamsak sa Premiere, sige, tamsakan natin yan. Ayan, Brinley Dan, pasokli na lang from Lolomar, ayan. Ayan, Bicol ng Uragon, mga palablab naman si Bicol ng Uragon. Ara na full watch ko na bahay mo, may bakas pa, ayan, from Ron Vlog, ayan. Nilmar, nasuklian na kita, thank you. Ayan, Nilmar channel, full pack sa'yo, pasukli na lang from Brinley Gaming, ayan. Papin naman, Hoss, ayan. Sige lang, Ron Vlog, wait lang, lalabs, ayan. Ara and Elos Vlog, migalab shoutout, lalabs, ayan. Ron Vlog, OTW from Ara, ayan. Ipin na natin yung yung maliliit yung bahay, ayan. Ayan, Lulumar, Rina B, pasukli po, kanina kita dinikitan, ayan. From Lulumar, ayan. Ayan, Bong, salamat Lods, ayan. From Lulumar. Ayan, napulwatch ko na Bong's World. Yung mo, 3 minutes lang naman to. The Mix Page, UCW, ayan. The Mix Page, sige, patamsakan natin yung premiere mo. The Mix Page, ayan. Utawa Vlog, ayan. Ayan, unang tamsak. Ayan,
Reynabi Pasukli ay from Ara, ayan. Ayan mga lalabs, padigitan naman yung aking member na binababa ni Nightboot, ayan. Ayan, Ara and Elos Vlog, Dan Pulpak Pasukli, salamat from Burnley Gaming, ayan. Ayan, Burnley Gaming, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. And the mix page, Tamsak Lalabs. Natin naman akong dikit sa main. Bilang orang nating dikit sa'yo, ayan, from Rina, ayan. Iki po madam, ayan. Ron Vlog dating dikit kita from Ara, ayan. Bringly Pasukli dan nakita kanina pa po from Lulumar, ayan. Ayan, Bringly, pabalikan na lang si Lulumar, dan na sa'yo. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Lloyd mga lalabs, ayan. Layla. Ayan, Lulumar official full pack dan sa'yo from Burnley Gaming, ayan. Ayan, Rina B, nagbawa ng kanyang bahay. Punta ako sa bahay mo, Rina B. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung si host, ayan, sabi ni Nightboot. Para pakisukli na lang from Burnley Gaming, ayan. Para pabalikan na lang si Burnley lalabs. Ayan, Burnley, salamat from Lulumar. Ayan, Ken Russell. Alam ko yung bahay ni Ken Russell, malaki na to eh. Nakasupport lang, ayan. Ayan, dan sa'yo, Ara and Elos Vlog, pasukli na lang from Nilmar, ayan. Ayan, Burnley TV, nakalimbang ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. From Ron Vlog, good morning po, ayan si Kuya Jumong. Kanyang main, si Kuya Jumong, Kuya Jung Vlog, ayan. Kuya Jung eh, ayan. Ayan, Ken Russell, OTW from Ron Vlog. Ayan, D-Joy, mega love shoutout, D-Joy, ayan. How are you, D-Joy Lalabs, ayan. D-Joy nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Rinabi pulpak dan pakisukli na lang, salamat, from Bringley, ayan. Ayan, Ron Vlog nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Kino, palablab naman si Kino mga lalabs, yung aking member dyan, ayan, binababa ni Nightboot. Ito ang main magtusok, host dikit na dikit po. Ayan, tamsak po from J, mga love shoutout J, ayan, salamat sa tamsak lalab. Ayan, 9 million in the house, mga love shoutout naman dyan mga lalabs, ayan. Ilmar channel dan from Ara and Elos Vlog, ayan. Hi Dalyang, ay hello, ayan. Kapi tayo host, ayan. Sige lang Kuya Jong, magkapi ka lang po dyan, ayan. Ron Vlog dan sa'yo from Brinley Gaming, ayan. Excuse me.
Kuya Jong nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs eh. Dalia Ayan nagbaba ng bahay. Burnley Gaming nagbaba ng bahay. Ayan. Dalia Ayan nagbaba ng bahay. Padayon Vlogs, paayuda ka naman ho. Sige, ayan. Padayon, ayan. Nagbaba ka ng bahay, ipin kita, ayan. Dalia Ayan nagbaba ng bahay. Ayan. Ara sukli nyo po. Ayan. From Burnley. Ayan. Dalia pasukli po. Ayan. Dalia connector vlog Dalia. Ayan. Padayon Vlogs. Bakit na parang nakadikit na ako sa'yo? Ano ba tayo nagkadikitan Padayon? Ayan. Dalia OTW from Bong's World. Ayan. Yan Kuya Jong OTW from Ron Vlog. Ayan, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Tapos na kayo? Nelmar, nasan ka pa Nelmar? Ayan. Natulog na ta si Nelmar. Ayan, dan sa nakapin, ayan. Kuya Jong. Brinley TV dan from Ara, ayan. Leon dan Padayon, ayan. Brinley Gaming, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si host, ayan. Jay Palablab po, ayan. Brinley TV dan Dikit Kalimbang from Ara, ayan. Hi everything. Saan ba tayo nagkadikitan Padayon? Ayun, bakit parang dikit na yung mga alagad ko sa'yo? Ayan Padayon. Dikit ko to sa'yo Padayon, ayan. Ayan, Padayon nagbaba ng baydan sa Padayon Vlog. Sukli, ayan. Padayon, pabalikan na lang si Nilmar, ayan. Bong's World Full Pack dan pakisukli po from Brinley Gaming, ayan. Ayan, Padayon, nasa bahay mo ako. Ayan, Dalia Dan. Ayan, Dalia Dan Pulpak. Pasukli naman po. Ayan. From Bong's World. Ayan. Burnley TV Dan po. Ayan, from Jay. Ayan, dikit ko na sa'yo Padayon. Social distancing. Yan, huwag kalimutang yung aking member na si Kino mga lalabs. Jaydan Sukli. Ayan. From Burnley Gaming. Ayan. JOTW. Ayan, 5 million in the house. Magalag shoutout Bong's World. Pakisukli po from Burnley Gaming. Ayan. Bong's World, pabalikan na lang si Burnley. Dan na sa'yo. Ayan. Kino dating dikit from Padayon. Ayan. Tusokos magandang buhay. Ayan.
Salamat po sa patusok dyan, Mary Jusa. Salamat, madam. Ayan. Salamat po sa patusok. Ayan, Bongs World done from J. Ayan. Brinley Gaming nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dikit na ako sa nakapinos. Ayan, salamat naman po, Mary Jusa. Ayan. Bongs World, babalikan na lang si Mary Jusa. Dan na sa'yo. Ayan. Dan sa'yo, J. Pasokli na lang from Nilmar. Ayan. Padayon Vlog nagbaba ng bahay. Malablab po from J. Ayan. Nilmar, pasukli na lang. Ayan, from Burnley Gaming. Ayan. Sige lang, Burnley. Nagsusukli yan si Nilmar. Ayan, Mary Jusa nagbaba ng kanyang pipatamsak sa Premier. Ayan, o. Tingnan natin yan. Ayan, tinamsakan ko na yan, madam, kanina. Yung, ayan, o. Nakita ko yan kanina, tinamsakan ko na yan kay Bicula ng Oragon. Ayan. Mary Jusa. Yan ko sa main. Ayan, tamsak, madam. Madam Mary Jusa. Ayan. Ayan, Mary Jusa, OTW from Ron Vlog. Ayan, Jaydan full package from Bongs World. Ayan. Huwag kalimutang dikitan si host, mga lalabs. Ayan. Brinley, Bongs World, pakisukli na lang from Brinley. Ayan. Mary Jusa, OTW. Ayan, Burnley Gaming nagbaba ng bahay. Ayan, Margaret Marquez, Miguel Lab, shout out, tamsak ho, salamat sa patamsak. Dan Sukli, Burnley Gaming, thank you from Nelmar. Ayan. Dan at J Bahay mo. Ayan, from Mary Jusa. Ayan. Mary GB Vlog, dan natusok ko na premier mo, may bakas pa, please back from Ron Vlog. Ayan. Ayan, lalabs. Nagbabalik yan si Mary Jusa, nag-aayuda pa yan. Ayan. Nag-LS yan siya, nagpunta ko kanina sa bahay niya. Mary GB Vlog, ayan, tusok ko na premier from Ron Vlog. Ayan. Ayan, mga lalabs. Palablab naman si Junaski, ang binababa ni Nightboot. Ayan. Nating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Mary Jusa, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Ayan, Ron Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mary Jusa, dan po from J. Ayan. Nilmar Channel, dan full pack from Margaret. Ayan. Ayan, Nilmar, pabalikan na lang si Margaret, lalabs. Ayan, palablab po from J. Ayan. Ayan, nakatago yung bahay ni J. Malaki na siguro yung bahay nito nakatago. Ayan, huwag kalimutan yung aking member, mga nadikitan, yung aking si Kiano. Ayan, si Kino. Ayan, Mary Jusa, nang baba ng kanyang bahay, Margaret Marquez. Ayan. Dan nasayo si Madam Mary Jusa, pabalikan na lang. Ayan. Ayan, Burnley Gaming page, nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Guys, please naman nadikitan ko pa, sukli na lang po. Ayan, from Ron Vlog. Ayan. Mary Jusa, tamsak, dikit. Ayan, from Margaret. Salamat, Mary Jusa. Ayan. Bongs World, Mary Jusa, dan full package from Bongs World. Ayan.
Ayan, Brinley, OTWC, meron juice na sa'yo. Parang gusto kong magkape ah. Ang inaantok. Yung mata ko umaano mga lalas, inaantok ako. Suwada. Anong oras na ba dito? Alas 3 na. Ayan, Mark Martinez, official, pa-jacket. Ayan, may love shoutout, Mark. Ayan, may jacket ka na, Mark. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan, JOTW from Ron Vlog. Ayan. Ayan, GM Vlog, share community. Maraming salamat po. GM Vlog, may love shoutout. Ayan, GM Vlog, maraming salamat dyan, lalabs. Ayan. Happy New Year sa'yo, GM Vlog. Ayan. Ayan, mga nalapalablab naman yung aking member na si Lloyd. Ayan. Bongs for Dan, full pack po from Margaret. Ayan. Ayan, Mary Josa, bong na dikitan na ko. So, idol, ayan. Ayan, may milag shoutout host. Ayan, salamat naman dyan, Madam Mary Josa. Ayan. Salamat host. Ayan. Alis ka na ba, Madam? Dikitan ko din member mo. Ayan, salamat. 3 lang naman yung member ko, mga lalabs. Maraming salamat po, Madam. Ayan. May dalawa akong bagong gawa, Madam. Ibidikit ko sa'yo. Ayan. Madam Mary Josa. Dan sukli sa'yo, Margaret. Thank you. Ayan. Ayan, MGM, may galang shoutout. MGM channel, hi po. Ayan. MGM, ayan, may jacket ka na, lalabs. Ayan, Madam, Mary GB, Madam, may dalawa akong bagong gawa. Dikit ko sa ito, Madam. Ayan, thanks Nelmar from Margaret. Margaret nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, dikit ko na, Madam. May isa pa. Ayan, thank you po. Siyan lang naman po, MGM lalabs. Ayan. Tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak po. Ayan. Parang inaantok, Madam. Oh my God. Ayan, Bongsword. Kanina pa ako nakadikit sa'yo. Pabalikan na lang, Bongsword, si Brinley. Ayan. Kailangan ko ata mag-inom ng kape. Ayan. Brinley Gaming, nagbaba ng bahay. Ayan. Jay, na full watch ko na bahay mo, may bakas pa, parang Ron Vlog.
Ayan, huwag kalimutan yung aking mga member mga lalab. 3 lang naman yung aking member. Ayan, maluoy na kayo, maluoy. Ayan. Ayan, Madam Mary GB. Tamsa ko yung mo, premiere. Dikit ko rin to sa'yo, Madam. Buong sing reporte kan din dinikit ko mayon ko sa iyo. Ayan. Ayan, Madam Mary GB, dinikit ko sa yung bago kong dikit. Madam, gawa. Ayan, palablab po from J. Ayan. Huwag kalimutang dito yung aking member na si Lloyd mga lalams. Ayan. Ayan, live. May labi shout out live. Bongs World dan full pack from Margaret. Luto muna ako. Sige lang po, Madam. Magluto ka na po. Ayan. Sige, ayan, Burnley Gaming. Sige po, Madam Merediosa. Maraming salamat po. Magluto ka na po. Ayan. Ayan, Bibi pa po ako, host. Sige lang, tingnan natin yung bahay mo. MGM ba yan? Yung baby pa nga. Tapos, tandiktan mo na ba si Nilmar? Ikaw yung ko kay Nilmar. Ayan. Uric acid. Ayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uric acid. Ayan. How are you, Uric acid? Ayan. Kuya Jung Vlog. Ayan. Huwag kalimutan dikitan tamsakan si host. Ayan. Ayan, Jay. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. MGM pang 222 sa'yo. Full pack from Margaret. Ayan. MGM, dikitan mo si Nilmar. Ayan, Kuya Jung Vlog, nakasupport naman yan. Ayan. Pag nagbababa ng bahay si Kuya Jung na tatawa ako. Ano ba yan? Dating dikit po Nilmar from MGM channel. Ayan. Ayan, Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay. Si Nilmar. Huwag kalimutan yung aking member na si Kay ng mga lalabs. Ayan. Kumakain ako, host. Gilam ko yung anong kinakain mo. Kumakain na naman si Kuya Jumong Shuwada. Yan, MGM channel o TW. MGM channel o TW from Bongs World. Ay. Ano naman kinakain ni Kuya Jumong?
na mga ang ating music. Ayan, Margaret OFW po, ayan, from MGM, ayan. Margaret Marquez, nagbaba ng bahay. Punta ako sa bahay mo, MGM. Ayan, MGM. Bigyan kita ng 2 MGM, ayan. Naka-off yung message mo, lalabs, MGM. Panoorin ko muna. Pansit. Sige lang, kadyo mong kumain ka lang, ayan. Kung pahaba ng buhay yan, pansit. Ayan, Margaret, naggamba ng kanyang bahay, mga lalab, si Margaret. Labas muna ako, as always ginagawa ang bumili lagi ng almusal. Sige na, Nilmar, lalabs, mag-iingat ka po dyan, ayan. And reality comedy, may galab shout out, reality comedy TV, me, hi everyone, ayan. Reality comedy, mayroon ka na pong jacket, lalabs. Ayan, MGM. 2 minutes lang pala to, ayan. MGM channel, dan full package, pasukli naman from Bong's World, ayan. Ayan, MGM, dikit ko na to, unang dikit, ayan. Guys, show, ayan. Nanais ko mundo. Ayan, Margarita TW from Bong's World, ayan. Bigas dan Toyo, return to me from reality comedy, ayan. Margaret dan po from MGM channel, ayan. Ayan, Kuya Joe, nakasupport naman lang dyan, ayan. Kasi kumakain pa siya ng pansit. Thanks, MGM, from Margaret.
Ini bini. Ayan, Bongsit W po from MGM channel. Ayan. Ayan, Margaret dan full package. Pasuklian na lang from Bongs World. Madam Mos, parang malungkot ka. Hindi lalabs. Ito kung magkape, naantok kaya ako. Tusukin nyo guys habang kumakain po ay. Hindi ako malungkot na loves, Bongs World. Inaantok ako kaya ako tumatahimik. Yan si Kuya Jung, binubuhay ako ni Kuya Jung. Ayan, Bongs World, na po kita kanina, salamat. Ayan, from Margaret. Ayan, 9 million in the house, may love shout out. Ayan, mga nalab, palablab naman si Junaski, manalab yung aking member. Ayan. Dalawa lang yan, host, kung walang tusok o sobrang tusok. Tusukin nyo kasi ako mga lalabs para hindi ako malungkot. Ayan. Thanks Margaret. Ayan. Aji team to. Ayan, mag-love shoutout Aji. Ayan. Reality Comedy TV me dan full package. Thank you from Margaret. Ayan. Ayan, Aji, may love shoutout sa'yo. Ayan. Si Aji, malaki yung bahay nito, sana all. Ayan, Bong Dan po from MGM channel. Ayan. Nabigyan pa kita, MGM ng isa. Bigyan pa kita ng isa. Kaya nabigyan na kita ng isa eh. Pangalawa to, ayan. MGM, ayan. Padikit po mga robot, ayan. Bakit mga robot? Ayan. Ayan, MGM, pangalawang dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan. Ayan, Aji, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Thanks MGM, dan na din kanina. Ayan, Meridiosa, ayan, bumalik si Madam Dan sa nakapinto. 23 ako sa bahay niya, ayan. Parang Meridiosa, ayan.
Dinikitan kita ng dalawang madam kanina, ayan. Madam Meridiosa, ayan. Ayan, MGM pasok lipo from Ajit, ayan. Baka masunog madam yung niluluto mo. Ayan, thank you so much guys sa pagiging hanis nyo yan, ayan. From Kuya Jong. Tapos ka na ba Kuya Jong kumain? Kuya Jong maghugas ka ng kamay, ayan. Ayan, AGSW po from MGM channel, ayan. Madam, pasok na work bukas uli, more power, God bless. Sige po Bong Sol, mag-iingat ka po lalabs, God bless you, ayan. Ingat ka sa biyahe mo, ayan. Energy Team Dan, ayan, from Margaret, ayan. Sino ba to si Margaret eh? Yan si Madam Vegas pala tong Margaret. Yan, tapos na ba kayo kay MGM? Yan, nabigitan ng 2 MGM, ayan. Kanina pa to si ano. Tingnan muna natin saglit. Kinakamay ko na host, di naman nauubos. Si Kuya Jong talaga pasaway. Yan, Aji nagbaba ng kanyang bahay. Margaret Dan from Aji, ayan. Mary TW from Aji, ayan. Thanks Aji, ayan. Ayan, MGM channel, Aji Dan po from MGM. Aji, pabalikan na lang si MGM channel Dan sa'yo, ayan.
Yan, Kuya Jong. Nandyan pa rin si Kuya Jong. Idol ko. Ayan, Pawn Star, Miglab shout out. Ayan, host, Miglab sa'yo. Ayan. Salamat, Pawn Star. Ayan, Kino dating dikit. Ayan, from MGM channel. Ayan, salamat naman dyan, MGM. Ayan. Tingin sa'yo. Yun mo na lang. Hindi na ako Kuya Jung mong nakakaalis sa 1.9. Panay lagas. Idol ko. Yan si Kuya Jung nakasupport. Yan dan samsak po sa video mo sa akin. Maraming salamat po lalabs.
MGM. Baba ka ulit ng bahay, MGM. Bigyan kita ulit ng 2, ayan. Bidara. May natatanaw. Isa. Yan, MGM, pinapanood ko ulit yung video mo, lalang. Ayan, MGM. 224. Kambal ba yung anak mo to, MGM? Twins. Sa gabi't araw ay natatanaw. Ayan, MGM. Ayan, WLWC TV, mega love shout out. Please give me jacket. Ayan. Ayan, WLWC TV, you have already jacket Korean, my friend. Mega love shout out. Ayan. Max Wing, mega love shout out. Max Wing, ayan. Gabi't araw. Sabi, mega love shout out, lalab. Sabi, ayan, tamsak host. Salamat sa patamsak dyan, lalab. Ayan, Abi. Ayan, MGM. Tamsak dan, hi, I'm from Korea. If you support for me with my friend, I'll be very happy, very successful. Ayan. Ay natatanaw. Tahanada, may love shout out. Tahanada, ayan. Nawala. NMGM then from Max Wing Vlog, ayan. Ayan, ano, MGM sabay makuli. Tahanada, ayan. Hindi ko na to sa'yo, ano, MGM. Labas Trilicom, ayan.
Nagliparan na yung mga ano sa damit. Ayan, Kino Dan. Ayan, Max Wing. Sige, Max Wing, baba ka ng bahay. Lumig ka kay Kino, bigyan kita ng 2. Max Wing, baba ka ng bahay. Lalabs, maainin pala yung bahay mo, Max Wing. Sige, sige. Nakita ko na, Max Wing. Bigyan kita ng 2. Ayan. Ang laki pala ng bahay ni Max Wing. Ayan. Ayan, Max Wing, nasa bahay mo ako. Yan, Max Wing, thank you so much, Lala. Padikitan mo rin si Bicolay, si Bicolay ng Oragon. Ayan. Si ano, si Jonas Kent, si Bloody Coder. Ayan, Max Wing. Snake in a battle, ayan. Wala pang 1 minute. Tapos na. Lloyd Dan, ayan, salamat naman Max Wing dyan, ayan. Ayan, sambay makuli Max Wing. Mamahal ko. Kailangan ako. Yan, Max Wing. This one is scary. Suada. Ayan. Kay Bathala. Ayan, Max Wing. Napanood ko na, lalabs. I give you 2 banana, Max Wing. Ayan. Get Lover. PH. Morning Host. Ayan. Get Magalab shoutout. Ayan. Jacket ka na, lalabs. Get. Ayan. Ayan, James GPGP Tamsak. Ayan. James GPGP nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Salamat naman sa patamsak dyan, GP. Thank you so much. Ayan. Salamat, host. Ayan. $37,000. Sana all for James GPGP. 37K, mashallah, ayan. Salamat, host, ayan. Wala nga naman lalams. Sige, lalams, maglapag ka ng premier mo dyan. Tamsakan natin. Yan, Junaski Dan, salamat naman dyan sa patamsak kay Junaski sa pagdikit, eh.
Ayan, Maxwing nagbaba ng kanyang bahay. Salamat naman dyan, lalabs. Ayan, magbakas ka lang dyan, Maxwing, sa ano kay Junaski. Babalikan ka niyan. Ayan. Lagyan mo ng ano ng pangalan ko sa dulo ng yung bakas. Para alam niya na sa akin kagaling. Ayan. Ayan, git-git lover. Tamsakan natin yung git-git. Git-git, ayan. Hayaan mo na mamaalam. Yan, patamsakan natin yung premiere mo. Ayan, tamsakan kita kakaiba. Kakaiba super worm. Tamsak dan host, ayan, salamat naman, ayan. Ayan, ano, Bicolana Dan, salamat po, Maxwing, ayan. Salamat po, Maxwing Vlog. Ayan, kakaiba super move, dikit ko na rin to sa'yo, ayan. Git-git lover, ayan. May bakas ako dyan, ano, lalabs, git-git. Second account ko yun, si Bicolana ng Oragon, second account, ayan. Salamat po, Maxwing Vlog, ayan. Ayan, tamsak, pangalawang tamsak. Ayan ka sa Bicol, oh. Sa Kamsur po, sa Kamsur, ayan. Sa Bula. Taga Bula, git-git lover. Bula, Kamsur, ayan. Ayan, tamsakan ko yan, ano. Pangatlong tamsak ko to, git-git. Okay, malapit po ba kayo kay Robredo? Oo, malapit. Ang sakay lang. Kamsur, ayan. Ayan, Madam One Day TV, mag-love shout out. Ayan. Live nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, One Day TV nagbawa ng kanyang bahay. Puro na babay na. Ba to si git-git? Ayan, dikit ko to ulit sa'yo, git-git. Napala to dikit. Ayan, git-git.
Salamat sa pagdikit host. Ayan. Corona babay na. Corona babay na ang butoy. Ayan, live. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Si live. Una babay na. Ayan, WLWC. Ayan, TV. May labi shoutout. Ayan. Sa museo po ako nagtatrabaho kaya kaibigan namin si Robredo kasi sama siya sa National Historical. Okay. Nasa ano ka? Nasa Bicol? Nasa Bicol ka ano? Git-git? Ayan, git-git dan na sa'yo si One Day TV. Pabalikan na lang git-git. Ayan, di kita mo yan si One Day TV. Nag-ALS yan. Kinabambam na hindi na ako nagbakas. Ayan. Sige lalab, salamat naman dyan. Ayan. Sa Nuwan City ako host. Ayan. Ako ano sakay pa ako ng isa lang nasakay, di ba galing Bula? Isang jeep lang diretso ng Naga. Ayan, One Day TV dan sukli dan dikit na rin. Ayan.
WLW si Dan new friend. Ayan, WLW si TV Korean my friend. Connect to get lover. Ayan. Layla. Korean TV channel Dan connect from get lover. Ayan. Layla. Layla. Yeah. Lalabs, good morning, advance happy new year. Ayan, mag-love shoutout Arcons vlog. Ayan. Advance happy new year naman sa'yo, Lalabs. Ayan. Kumusta ka na? Ayan. Arcons vlogs. Ayos lang po, ikaw po, okay lang po. Ayan. Hindi ka pumasok, parang gusto ko nang mag-out. Patamsak po, salamat. Sige, tamsakan ko yan. Unboxing, ayan. Yan, tamsak yan. Bicolan ng Oragon, ayan. Ako yan, si Bicolan ng Oragon, ayan. Yung pangalawang tamsak. Yan na nga, ina si Lolo mga lalabs. Nakakabwisit. Antok ka na, host. Medyo. Yan na nga, ina naman si Lolo. Nakakabwisit na. Ayoko nang managing eh. Ayan, tamsak na Arcons. Bicolan ng Oragon. Tapos si si Ailinski. Tamsak dikit sa'yo, Arcon from One Day TV. Ayan, antok ka na, host.
Hindi na ako nakaalis sa 19 ambot. Thank you, TW ako sa'yo, One Day TV, ayan. Malaki na rin yung bahay ni One Day TV. Yan, dikit ko sa'yo, Madam, One Day TV. Coal mining worker, ayan. Ang bilis naman. Ayan, Madam, ano, One Day, ayan, nikit ko yung isa kong bagong gawa sa'yo. Bagong gawa ko yun. Hi, everything. Ayan, Nick Girl, Miguel shoutout. Hi, Idol, good morning. Ayan, good morning, Lalams. Nick Girl, ayan. Natin digit sa nakapin, takot ako baka makagat sa gagamba niya. Ang butoy. Takot ka ba sa gagamba? Yan, git-git lover. Ayan. Takot ka ba sa gagamba? Ayan. Wala nang ibang makontent kasi, hehe. Ayan. Pati channel, magalam shoutout, Lalabs. Ayan. Pati channel, ayan. How are you, Lalab? Pati channel. Ayan, Pati channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan, Merry Christmas. Parang Pati channel. Nick Girl ang baba ng kanyang bahay. Ayan, Pati channel. Nagbaba uli ng kanyang bahay, mga Lalab. Si Pati channel. Ayan. Pati channel, Lalabs. Ayan. Upo nga ako ng maayos. Pati channel, nagbaba ng bahay. Yan ha, parang sa Batak. Pakalodi, manghuli ka ng gagamba dyan. Ayan. Wala nga daw iba kasing makontent. Ikaw naman eh. Pati channel, tamsak dikit para magigil lover. Ayan.
Git-git. Welcome my channel, Wandu. Oh, yan. Wandu. Hi, everything. Pati channel Dan, ayan, from Nick Girl, ayan. Marie Ambrosia, mega love shoutout, tamsak Dan po host. Ayan, bulpak ka na sa akin, ayan. Salamat lalabs. Yan, Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Get lover Dan from Pati Channel. Eh. Salamat Pati eh. Yan si Bicolanang Oragon mga lalabs. Ayan, dati ngayon nagbenta na lang ng balot dito sa Taiwan. May balot pala dyan. Kung anong oras ka nagbukas ng live mo, magdamag ba kayo? Lalabs, ano na ako nagbukas? Alas 2. Alas 2 na. Late na nga eh. Ayan, Maria Ambrosia nagbaba ng kanyang bahay. Sandalin galing din galab shoutout. Ayan, oo nga host, para di mabawasan ng kasiksihan. Tulog-tulog din pag may time. Mamaya lalabs, anong oras na ba? Maya-maya ayan, Annalyn Galindis nagbaba ng bahay. Mamaya mga lalabs, kaya pa naman.
Ayan, Lolo Miguel Love, shoutout. Tapos pwede mangisda. Sige, mangisda ka dyan, Lalabs. Ano? Lolo, ayan. Nangangati na yung kamay ko, mga Lalabs. Malapit na siguro akong sumildo. Ayan, Noriel Mary Tamsak dan po, ayan. Noriel Mary, ayan. Salamat sa patamsak, Lalabs. Sige lang, Lalabs, mag-ano ka dyan. Tamsak dan po, salamat sa patamsak. Analin galin di sedikit kalimbang na from Gigit Lover, ayan. Riam po siya nagbaba ng bahay, ayan. Baba bahay ni Riel, ayan. From Maria Ambrosia. Tamsak dikit bil lang po, arat na. Bakas sa mga gusto, arat na, ayan. Ayan, Maria Ambrosia dan bil na po sa'yo, pasukli from Lolo, ayan. Ayan, Nick Girl, nagbaba ng bahay. Huspeng banana na po, ayan. Noriel. Ayan, haha, Lolo, ano ginagawa mo sa pakwan? Noriel pala yun. Ayan, Noriel, sa bahay mo ako. Noriel, ayan. Music trip. Gigit Lover, ha, nga parang taplaya lang, ha. Ayan, Noriel Mary, ayan. Ang ikli ng video mo, napul watch ko siya, ayan. Dinikitan kita ng isa, ayan. Ian's vlog dikit kalimbang para magigit Lover, ayan. Yan, Ian's vlog dikit kalimbang para magigit Lover, ayan. Anong tao? Pakwan na masarap, ayan. Pabi at bakas na lang po, ayan. Ayan, Lolo TW na po from Noriel Mary, ayan.
Ayan, Jusari Danville na po, ayan, from Noriel Mary, ayan. Pulpak sa nakapin, ayan. From Margaret, ayan. Pulpak daw sa nakapin, gigit lover, ayan. Ayan, Margaret nagbaba ng kanyang bahay. Ana. Ayan mga lalabs, mag-out na siguro ako. Bukas na lang uli po mga lalabs. Gitgit lover, ayan, thank you so much. Margaret Marquez, mag-out na po ako lalabs. Noriel Mary, ayan. Lolo, salamat po, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta sa aking LS. Short lang po ako ngayon. Bukas na lang po uli, 5:30 AM Philippine time bukas po, ayan. Sige na po mga lalabs, kita-kits tayo bukas. Merry Christmas, sige, antok na kasi ako, ayan. Bukas na lang po mga lalabs at ako'y may pasok mamaya, ayan. Anong oras na dito? Ayan, 4:17 na po dito ng madaling araw mga lalabs. Kailangan natin magpahinga, di ba? Huwag nating abusuin yung ating katawan, ayan. Kasi nag-iisa lang to, ayan. And maraming salamat po sa inyong mga lahat mga lalabs. Mag-ingat po kayo palagi dyan, ayan. God bless us all. Bye.